na naman lang. Anong oras na naman daw mapuli itong lalaking ito? Pagkatsa na naman kaya? Ang lasngag na naman. Mangungulit na naman to kapag burat. Diyos ko. Ay, buhay. A few moments later. Kunting pag... Oh, Gom. himalata! Amay ka ngunyan? Siyempre. Makainuman ko maluluyawan, mag-irinom. Oh, Turog na ko. matulog nang. Ako naman kaya gusto kitang pabagalan magbakal ara. Ara mo naman. May pambakal ka man. Yun lang. May ko pambakal kaya nga nagdulog na uta. Magharaputan ng mga pambakal ba? Kung ilulus mo sa script. May video kaya pa rin ko. Oh, Wag si kanta ko. kanta ka na naman. Sumusampulan taga. Sampol. Kahit kunting pagtingin kung manggagaling sa iyo. Ragagom. Nagkurang video okay. Umundo ka na baka mag-uran. Nagkurang video okay si Padi. Oh, Kaya mo nagkaparkaranta ko. Nagkaparkaranta. maringalit na din nag-arali kan si pagkanta mo. Kaya mo tumaharali ta. Mura ko itong boses ko. Ara mo itong bigat ako. Gom. Ara mo itong tormilos. Anong tormilos? Tormilos from your head. Gago! Ang sabi ko. Ara mo gom. Bulag-lag din. Tapos Facebook pa bago magsunod si Padi. Duman ako nag-agi sa likod na Padi. Malabo yun nga ko. Nagbulag lang ako. Kasi puko talaga. Sabi to. Magkaparain naman ako. Burat-burat. Pero naman ka mo nag-irinom naman. Doha. Hanip yan. Yan ay tulog na kita ko. Tara na. Tumurog ka na dyan iyo. Pero bilib man ako sa imo. Tada imo ko piglalamag sa imo. Nakakaprad man niya sa imo. Si mga padihon ko doon. Piglalamag. Tarakot sa agong si mga ano. Irinoman ko. Si padi mong Lando. Si Lando. Di ibig sabihin, di ka takot sa kuya? Ha? Tama-tamakot mo sa imo gayong-gayon mo. Ano gayong-gayon mo na? Ano gayong-gayon mo na? Yan ha. Turo na kita. Okay, iwan ko lang. Magsasaplak ka na naman dyan. Saplok. Ara mo gom. Ang mga lalaki kaya ang nagiinom yan, pagka may mauli yan, ibig sabihin magayon ang agom. Kaya ako amay na kulita. Kaya yan mga lalaki, ara mo, pag ang agom kayan makanos ang agom, nakikiinuman matanga yan nag-uuli. Ibig sabihin, ngunyan lang ako naggayon. Iyo. Ini, halos na ni ako munang pumuli iyo kapag nakakainom ka. Ano na? Habok. Yan man ang habok ko sa imo minsan nagribot-ribot mo na. Yan na, turog na kita ta. Turog na sa akin. Kupal ka. Turog. Ako, alay mo ka pa. Turog na sa akin. Tara. Para ribok ta pa mata si Junior. Yan ako ano kita.